Nangalasan na pandaya sa mata. Dai ako madididal, umasa sa lamang ka. Tadakop ko ang kombinasyon pag nahiling ko na. Dai ako tubod sa linya kan gituon, sa korte o kolor kan panganuron. Bako akong pilosopo, iyan sako sa nang opinyon. Maski sabihon mong ako sarong hambugon. Pero anong ginibo mo? Tanabihag mo ako, nabirik ang gabos na pagtubod ko. Pirmi na sana hinahanap. Sino ba itong gustong humamon? Anong panag nitong bagi ito sa champion? Walang iba, ako lang ang malakas. Di mo ko matatalo parang ka sa Pinas. Ano kaya ang sumabay? Ika'y kulang sa padulas. Alanganin ang lagay sa hurado. Ako'y imposibleng matakot. Sa ilang ang boto, politikong kumakot. Kahirapan, patayan, korupsyon. Kahit subukan na labanan, wala yung solusyon. Kahit libak na salapi, ang sa ulo'y ipako. Kung sinong mabait, siya ang nasa kabao. Freestyle. Yeah. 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 Check. Itong kalabang ko, halatado pa rin na high ka. Alam ko na crush mo si Maring Laika. Huwag kang magkakaila. Meron ka bang boyfriend, tatlong bakla. Di ba natatawa ka na? Dito sa bakla pare, magmumukha ng tanga. Nagigitara pa si Kuya, puta ang galing. Tingnan mo, tayo pare, mukha ka ng matching. On the spot, nabiraan bang gusto? Eto na ngayon pare, mapapasabi ng gusto. Ang lupit ko pala, kahit manulang pumapasok. Hila ang isip ko ngayon pare, ay umuusok. Sino ba ano ang traffic? Utak ko'y di natatraffic. Teka, para bang ako ngayon pare, ay nagpapalit. Sige lang, kuya, medyo lang nyo. Sige kasi, mangarap ako at di ako mag-iisi. Sige, iyawan palakpakan. Kayo na lang yung pare, tayo'y nagkakasiyakan. Sino ba? Sino ang ituro? Si Jude, tingnan mo, ngayon siya ay nagtuturo sa akin. Pinataas pa ang kamay. Ang ganda mo like kayo ng aking palagay. Sino pa ba matatanay? Palakpakan naman dyan kayo ngayon sabay-sabay. Palakasan ko ng iyawan. Kung sino mananalo dito sa dalawang to, ayan. Kayo pa pa! Sa ating jump! Paano yan? Obvious. Bago ang natin. Idol! Uy! Putong Bats, kamusta? Grabe, okay lang. Galing mo dun kanina. Kinakain mo na ng kabok si Nestor ha. Pati talang bunganga mo eh. Grabe. Idol, baka gusto mo yung miss ko. Meron ako dito. Isa lang. Goods to. Promise, goods to. Ganito na lang. Dahil ang galing mo kanina, ang bahala sa'yo ngayon. Isa lang, limit mo lahat ng problema mo dito. Tara. Salamat mga bakla. Yes. Nais ko sana kayong handugan ng isang awitin na ginawa namin. Matagal na. Maraming salamat, bakla ang plastic. Nais ko tawagin si Topper, ang kaibigan ko si Topper. Palakpakan naman si Topper. Kasi collab namin to, may ginawa kami kanta noon para sa kaibigan namin sobrang nagmahal. This is actually Bicol song. Sa lahat ng mga Bicolanan nandito para po sa inyong lahat ito. Dati pagpanggi
Tang duwa magkaiba ng mga kamot magkakaputan. Tanong yan, iba na ang kaibanan. Pinirit maging maugma, maski mayo ka, tamasakiton, mapagkalon. Ngunyan, hinahanap ko mga kugos mo. Apihap kang labi mo sa labi ko, magbalik lang pagbalik. Ikayaong pasa ko. Ang kaibuhan ko, hinahanap ko, papadangan manamati sa imo. Ang kaibuhan ko, sana mayong iba. Ang kaibuhan ko, ang kugos mo. Ako nakikiulay, magbalik ka sa Nagkikirumduman ko pa katukang yaon kasako. Permita kang pinapangirit pag ika napapano. Maski man sudo-sudo o ako inaarog mo, mangirit na lang ako sabay hatok sa angog mo. Masiramon balik ka ng mga nakaagi tao, mas tutubudan na lang tataramong di bali na. Nasabi nga ni kang iba takol pa dyan babae na. Ako mahihiling kaya ngunyan hanapon na daa. Taano arog ka iniyan ang takula kong hapot. Ang lingawan kanim padagos da ina ako takot. Makulog man sa buot tanggalon ng pagkamuot. Pero salamat man iraray ta ako nakanood. Bigyan ako, tataid mo, nagluluha, nagpapasok. Thank you, Topper. Thank you. Alam mo bata, magaling ka eh. Dito ka muna sa barko. Bibigyan kita ng plataforma. Isang beses sa isang linggo mag-perform ka ha. Sa loob yan ng isang buwan. Tapos kung magaling ka talaga, kunin kita. Permanent ka dito. Boss, maraming salamat talaga, boss. Boss, pag-iigihan ko to, boss. Maraming salamat sa pagkakataon, boss. Salamat po. Uy, Nestor, halika dito. Boss, Kadim! Boss. Napag-isipan ko kasi. Palitan ka muna nito ni Tongkay. Boss, papalitan? Ano papalitan, boss? Hindi, susubukan ko lang. Susubukan ko lang to. Magaling to eh. Ba't yan, boss? Ang dami-dami naman iba, boss. Ang hina-hina naman yan. Pipitsugin naman yan, boss. Dami naman dyan. Alam mo ikaw, palagi kang late sa mga gig mo. Yung nakaraan mong gig, ano, sumipot ka ba? Nagkataon lang yun, boss. Alam mo naman, boss. Hindi, pahinga ka muna ngayon. Yes, Topper, sayang. Galing. Salamat, boss. Topper, pasok ka muna dito sa boss. barko ha. Iigihan ko yan, boss. Maraming salamat. Sambuan ka lang, boy. Nagdadabog ka ba? Hindi naman, boss. Biro lang ka na. Ano ba naman yan? Kung kailan puntit naman ang Jawit at hindi na alak, kung maiba naman, wala namang sumipot. Kakairita. Itong si Vanilla, itong si Nino, kakairita. Wala man lang reply. Hello friends! Sorry late ako. Alam niyo naman diba, ang buhay ko. So di ako basta mapapinayagan ni mama. Sorry! Dumating ka. Ay, akalain mo. Pinarating lang natin, pero hindi naman nagpapapainit. Ay, konti lang. Pagod ako. Alam mo na. Kuya, ate, isang ano, platelet. Platito, platelet. Lago. Kanina pa kami, tapos na ako. Sorry, Magbabalik Alam kasi na natin. nga ako. Ang banding kasi natin ngayon, food trip naman. Alak ng alak kayo. Nabigla nga ako ha. Walang shot glass.
course naman, syempre para Iba may... naman sana. Bukas nga pala magkakaroon tayo ng swimming, alam mo na ba? Hindi po. Oh my God, dinayin ka ng tropa. Sinasabi ko na sa'yo. Wala akong alam. Magkakaroon tayo ng swimming tomorrow. Thank you. Thank Thank you so much, ate. Plato lang talaga. Oh, magkakamay. At ito yung gagawin natin bakon kasi sobrang sarap. Promise. Tikman mo. Ay, grabe pa naman. Sarap, di ba? Ano nga ito? Sarap, di ba? Sarap na. Hello? Oh, hello, Waka dyan. JR ako dito. Ano ka ba? Musta na? Okay lang. Nandito kami sa resort. Happy. Miss ko na talaga ang Pilipinas. Gas-gas na kasi dito ang pisutas. Kamanyakan mong hayop. Uy, nakita ko pala yung post mo May kasama kang chicks. Van ba yun? Reto mo naman ako. Oo, ikaw nang bahala. Dating gawi lang. Anong dating gawin? Ha? Si Apo mo na yun. Basta ikaw na bahala. Raulo ka tayo. O sige, Oh, sige na. asahan ko yan No, promise. Oh. Hayop ka. Oh, sige ba? Sige na. Sige. Raulo nga yun. Man lahat ng lalaki ganyan. Kasi kayong mga babae, pag sinusuyo, nagagalit. Tapos pag di mo sinuyo, nagagalit pa rin. Alam mo, hindi ko na alam kung saan kami lulugar eh. Ang taas-taas kasi ng pride nyo. O hindi, mas mataas ang pride nyo. Mas mataas ang pride nyo. Mas mataas ang pride nyo. Hinahayaan nyo kaming mag-overthink. Ilang araw kayo bago mag-reply. Tapos, pag may problema, dun kayo sa tropa nyo, sa mga kaibigan nyo kayo pumupunta. Eh, paano kami? Hinahayaan nyo kaming mag-overthink. Napaka-insensitive nyo. Sobra. Eh, minsan lang naman kami mag-load. Bibihira lang. Kayo kasi mga babae, gusto nyo, nagtatype pa lang kayo. San? Gusto nyo, andito kami sa ano? Gusto nyo nakapag-reply na kami kagad. Ewan ko ba sa inyo ba? Ba't nakakalito? Ewan ko din sa inyo, pero alam mo, kung gusto mo talaga, gagawa ka ng paraan. Yun lang yun. Halika na nga!
Anong sabi mo? Maitim ako? Diyos ko, kung alam mo lang, dapat na hindi ka na pinanganak dito kasi baka sinisi mo pa yung nanay, tatay mo na. Walang kwenta yun! Ano sabi mo? Ano sabi mo? Maitim ako? Tumingin ka sa salamin nang makita mo sarili mo. Sige pa! Banatan mo! Tignan mo nga ito, bigot-biguti ka ba ng laman? Ano ka, sanggopo? Ina, ang layo, kulay pala ng balat mo. Dumi na. Ang dumi na! Ang dumi na! Oh my God, ang rhyme! Ang dumi na! Sinong idol mo sa basketball? LeBron James, sa bagay, magkakulay naman kayo. Pinag-isipan ninyo? Oh, naman! Kung ganyan mukha makikita mo araw-araw, walang araw kang hindi buset. Sa sobrang pangit mo, kamukha mo yung bakterya sa komersyal ng Niusep. Gusto mo, i-describe ko mukha mo para kang dilubyong di huhupa. Sa itim mong yan, siguro mas malas ka pa sa itim na pusa. Tingnan niyo naman kasi yung mukha parang bad trip na kahit wala namang kaaway. Dati nga nagpulbuto sa mukha, putang ina, nagmukhang crinkles na tinapay. Gusto sa akin sa Facebook, sobrang itim, parang sa araw babad. Tawa ako ng tawa kasi di ko pa ina-accept, naka-block na agad. Nung bata ka, di kasi nasali sa taguan pagsapit ng dilim. Sobrang daya mo daw, di ka mahanap kasi sobra mong itim. Siguro nung pinanganak ka, pinaglihi ka sa KB. Kobe Bryant? Hindi! Kopi ko Black! Yes, alright! Oh, maganda pa yun. Ang pangit mo na bukas ay dinamay ng kahapon Nang dahil walang lunas ang inanay mo na baon At kahit merong sopas na ialay sa naglaon Ay hindi na maibabalik bagsak ng mga dahon Sisihin mo ang alon, sisirin mo ang hamon Na kung kadalasan kamalasan ang pinabangon At dapat maiwasan maranasan na malason Malasahan mo na parang binalik sa'yo yung tapon Hingang malalim lang kakampi mo sa kwarto Hindi na bago ang tingin ng mga tao Magtatanong pa yan kung bakit at kung napano Ngunit nila may bahid at may maitim na plano Galing nga ba yan sa langit? Karamihan edukado Pakitaan man ang pangit Ang parusay nakatago ko'y nanlumob At sa dulo walang buhay ang pangako Di natuto at sa ulo ay may sungay na dumapo Be, alam mo, feeling ko bagay to sa akin. Girl, di ba? Ang ganda, no? Oo, sana kung inayos mo, baliktad, be. Baliktad ba? Baliktad. Baliktad na. Ano ba yan? Carry na yan. Pareho din naman ang harap ang likod ko. Ako sa'yo. Baliktad ba? Try ko nga. Ang ganda sana eh. Hi guys! Uy! Uy, basta Jude. Anong balita ito, Per? Ayun, tinawagan ko nga yung kapatid niya na si Shane. Kakatulog lang daw. Weird. Ayop na yun, biglang nawala kagabi. Ikaw, Lex, kamusta? Okay naman. Actually, may sinulat akong kanta kagabi. Pero, hindi ko kasi alam kung okay na ba to. Gusto ko munang pakinggan niyo muna siguro. And nasulat ko talaga tong kantang to dahil dyan kay Ate Van. Uy, bakit ako? Ano kanalaman ko dyan? Nananahimik ko. Man, di ba, Martir Nievera ka? Tingin niya. Sa tingin mo. Perfect, alam mo, maganda yan kung gigitarahan natin. Actually, may gitara dito ang alam ko eh. Di ba? May gitara ka? Oo, meron. Hanapin ko lang. Pahiram nga. Ah, eto. Ikabok niya na. Be, chords. C, E minor, D minor, G. Tapos yung flow. Sige, sige, bahala na. Ako, magaling ka naman.
Parang ganito ba? Ganun. Ganyan, girl. Buhang-buha. Sige. Go. Dumaan ng bagyo, lumipas ng Pebrero, nandito pa rin ako, umiibig sa'yo. Hanggang kailan maghihintay? Siya pa rin ba iyong mahal? Alam mo namang ika'y masasaktan lang. Di mo makita, pati mo madama ang ihip ng hangin, dumadampi sa iyong pisngi, humahalik sa iyong labi, ang haplos ng ulan. Pag-ibig na nasasaktan, pag-ibig na iyong iniwasan. Ilang yapak man ang marinig, anong layo man ang marating, tatakbo pa rin, habulin kahit mapagod man, hindi titigil, tangayin man ang hangin, hahabulin ng buwan. Sasabihin sa'yo ang bawat laman at pahina ng aking puso, sabik sa yakap mo, ikaw lamang ang naririto. Sasabihin sa iyo ang bawat hirap at sakit na dinanas ko, makita ka lang, mahagkan ka lang, aking buwan. Uy! Galing, di ma? Oo, maganda na, ang galing pa. Ako maganda lang, ano ba yan? Jay, sana magustuhan niya to, no? Ako, ate! Ang galing-galing mo, promise! No joke yan, promise. Alam mo, naisip ko, balang araw, mag-do-it din tayo sa Araneta. Or kahit sa JM or Coliseum lang muna, sa totoo, di ba? Ay, naku, alam mo, be, talent-wise. Magaling ka magkanta, magaling magsulat ng kanta, maganda ka pa. Complete package. Binubola mo naman ako. Hindi, pero sa totoo lang, di ba? So, sisikat ka talaga. In God's perfect time. So, konting push ka. So, try lang tayo ng try. Although, alam mo, hindi sa lahat ng bagay, madali talaga yung pagdadaanan. Pero one day, may mga makakapag-notice sa'yo ng talent mo. Sisikat ka sa buong Pilipinas. Malay mo, pati sa buong mundo. So, push lang tayo sa pangarap. Parehas ko yun ni JR na pangarap. Actually, parehas tayo, pati si Cooper. Pero, yun nga, iba-iba yung timeline natin. So, pinaka-importante, huwag tayo susuko sa mga gusto natin sa buhay. Malay mo, pwede makina ka, matupad yung pangarap mo, pwede si JR, si Cooper, ako. Pero, sure yan, darating yung panahon na magiging successful tayo sa pangarap natin. Alam mo, ate, salamat ah. Kasi kahit ako, nawawalan na ako ng pag-asa sa sarili ko eh. Ang magulang ko parang hindi naman sila proud sa akin. Alam mo yung feeling na mahal mo yung musika, pero hindi ka nila na-appreciate. Ganun. Parang wala. Parang feeling mo walang sumusuporta sa'yo. Sa totoo lang, kayo lang naman talaga yung nagsusuporta sa akin sa ganitong panahon eh. Kaya minsan gusto ko nang sumuko pero nilalakasan ko lang talaga yung loob ko. Kasi
Kahit na ano mangyari, dito kami sa likod mo. Si Jude, ako, lalo na si Jude, si Topher, si JR. Kahit na ano mangyari, dito lang kami sa likod mo. So, huwag ka matakot. Huwag mo silang isipin. Anyway, di ba malapit na yung audition mo sa Upward? Oo nga pala, no? Wala yun sa isip ko. Pero, oo, sana makapasok, di ba? Oo yan, ano ka ba? Ikaw pa? Pero, may iba tayo, ate. Oh. Alam ko mahal mo si Tope. Oh, huwag kang mag-deny. Pero sa tingin ko, it's time na sabihin mo sa kanya na mahal mo siya. Para hindi ka nag-overthink at nag-imagine ng kung ano-ano dyan. Yung Sarah, hindi ako nag-imagine. Sus! Huwag mo ako. Huwag ako, te. Alam ko yung ganyan. Diba? Sabihin mo na lang sa kanya. Tsaka, feeling ko din naman, gusto ka din naman nun eh. Masyado lang talaga siguro preoccupied yung utak niya sa mga nangyayari sa paligid niya. Kaya, hindi niya din masabi sa'yo. Walang time ganun. Actually, nasa nga talaga yun. Ilang araw lang hindi nagpaparamdam yun. Oo nga, no? Nahalata ako rin. Siguro pag nagkita kami one of these days. Sana kung makagilap ko yun, ewan ko. Sana. Sana masabi. Sana! Sana. Sobrang nakakaya talaga to. Sis, Usap nga kayo. wag mo naman ipahalatang taga-bukid tayo. Tampal ng mukha niya. Tampal ng pera. Hindi, joke lang, joke lang. Yun nga, ito na nag-usap kami. Yung song na, okay. Dami sa akin nagkikita. Jude. Gusto daw nila. Alin? Gawa na rin ng part 2. Kasi super nagustuhan nila yung song. May gusto kasi akong sabihin sa'yo. Pinost ko na may video. Sige. Kasi ganun Sige ba? sila sa amin. Actually, medyo dadala-dalawa ako. Kasi, syempre, Bakit ang halit ka? wait lang, paano ko ba ito sasabihin? Maraming naggusto sa'yo. Kasi, Dahil sa kanta na yun. Sobra. alam ko naman na nice ka sa akin. Okay tayo, di ba? Lagi kang nandyan. Pag kailangan kita. Actually, isa ka talaga sa mga solid na nandyan para sa akin pag may problema ako. Pero, ayoko kasing Sarap nito ah. Saan mo nabili ito? ayaw kasi kitang paasahin. Ayaw kitang paasahin na may tayo. Hindi pa ako ready. Basta kung ano man yung meron sa atin. Friends lang tayo, okay? Okay lang ba yun? Oo naman. Friends. Oo naman. Friends tayo. Friends tayo. Sarap. Promise yan ah. Oh, promise yan. Promise, I swear. Promise, bounce. Bang. Shogay pa more. Parang ang tangkad mo. Anong height mo, Bel? 5'8". 5'8". Pwede ka pa maging 6-footer. Balik mo yung mukha mo kasi haba eh. Nandito so magiging... Sama mo! Grabe! Happy. Wow, kung makatawa ka, akala mo naman ha. Baka mag-away-away kayo dyan, mag-CCR Ito ano, 6-footer, ito. Guys, mag-CCR lang ako ah. Okay, go. CR. Alam, nagiinuman tayo. Bakit nasi-CR ka kasi? Alam, nagiinuman daw. Laika, di ba naalala mo pa yung pinag-usapan natin na maging magkaibigan? Baka pwede natin pilitin? Naman. Baka pwede natin subukan? Pinapag-usapan na natin yan, di ba? Kasi, Laika, mahal na mahal kita eh. Sabi ko na pag-usapan na natin. Mahal na mahal kita na sobra, Laika. Bakit ba ang kulit mo? Jude naman. Akala ko ba naiintindihan mo? Nire-respeto mo yung desisyon ko. Bakit ka ba ganyan? Di ba sinasabi ko na sa'yo, friends lang tayo, mahal kita, pero bilang kaibigan lang yun. Friends? Alam mo ang dadahin ng mundong ito? Alam mo kung bakit? Ang dami ng tao naging espesyal sa akin.
Ni isang beses, hindi ko naranasang maging espesyal. Kaya kung maaari ngayon, sa pagkakataong ito, nagmamahal ako ng totoo. Mahirap bang subukan yun, Laika? Mahirap bang subukan yun? Kailan ko nagmalo? Ito yun, oh! Ito yun! Takina naman, oh! Ng kalungkutan, parang mangangarap muli at magkarasal na sana ako'y muling mahagkan. Ako'y nabibingi sa katahimikan, tibok ng puso lang ang naririnig. Titingala na lang sa langit, bakang ula lang ang nakakarinig. Parang may problema tayo, Totara. 6 na sunod-sunod na gig, 1 oras kang late. Ang recording mo, hindi mo tinatapos, umaalis ka agad. Ano ang pinagkakaabalahan natin? Alam mo, Topper, maraming gustong pumalit sa'yo. Pinagpipilahan nila ang posisyon mo sa gig. I'm back. Boss, order lang ako ng beer. This is Kiko. Guess who's back? Lahat sa akin ang tingin, muling nagbabalik sa entablado para ang kinil. Ang akin ay akin, ang sayo akin pa din. Mananatiling may corona para positive na ina. Ano kailangan bang bagalan ng makuha? Sinong malakas? Walang iba, wag nang manghula. Lahat ng pumalag dinalaw ng itim na pusa. Ang sagot sa tanong walang iba kundi lumuha. Di porket tahimik, di na nakatitig. Chill lang to sa gilid, nakabirat, nakasisig. Nagmamasid-masid sa mga rapper na makitid, na nagpapakamalalim, di naman kayang sumisid. Mga rapper na puro talangkaan ng alam, mga kantay walang laman na parang siyang kumakalaman. Pinauso, pero marami din ang nakisuso. Sa mundong panalo, lagi ang utak na tuso. Muling nagbabalik, muling nagbabalik, muling nagbabalik ang mga bidang kontrabida. Muling nagbabalik, muling nagbabalik, muling nagbabalik ang mga bidang kontrabida. Muling nagbabalik, muling nagbabalik, muling nagbabalik ang mga bidang kontrabida. Muling nagbabalik, muling nagbabalik, muling nagbabalik ang mga bidang kontrabida. Wala nang preno-preno, dire-diretso kung sasagasaan. Nagkamali ka ng tinawiran, pati buong alinya mong inaapakan. Sige, tingin sa kaliwat kanan, takbo ay wag mong bagalan. Parating na ang karo, kaararo sa karera mong pinapasadahan. Walang pakundangan, pinatay ko na konsensya ko. Sa pinasok mong palabas, katawang agnas lang ang eksena mo. Ang iyong huling habilin, ako mismong naglagay dyan sa tenga mo. Nang bumulong sa patay, ay ano buhay ay letra ko. Aking talim, may tetano, bawat din sentensya mo. Pag nagdilim, ang paningin, taksalibing ang rekta mo. Mas malagi pa nagpalalin sa mga praning na ideya ko. Huyabang, usakin, lang hangin sa planeta mo. Punyeta, walang kwenta, mga bobo at hangal. Ito'y babala sa magtatangka, panahon na para magdasal. Dalawang kanibal na lirikal, lagay nyo sa aming kritikal. Huwag nang sumugal pagkat ang tawag doon pagpapatiwakal. Hangal! Muling nagbabalik, muling nagbabalik, muling nagbabalik ang mga bidang kontrabida. Muling nagbabalik, muling nagbabalik, muling nagbabalik ang mga bidang kontrabida. Muling nagbabalik, muling nagbabalik, muling nagbabalik ang mga bidang kontrabida. Muling nagbabalik, muling nagbabalik, muling nagbabalik ang mga bidang kontrabida. Hello? Topper, nasan ka? Kanina pa kita tinatawagan. Si Papa na inatake. Nandito kami sa ospital ngayon. Kailangan siya maoperahan. Punta ka na dito ngayon na.
Oh, idol. Ano sa'yo? Batch, tulungan mo ako. Kailangan ko ng pera. Malaking halaga. Ngayon at ngayon din. Hindi. Sigurado ka? Sigurado ako, Batch. Teka lang, Batch. Meron, Batch. Kay Uncle. Papahiramin ka nun. Pero binabalaan kita. Tuso yun. Baka ikapahamak mo pa. Dalhin mo ako sa kanya, Batch. Sigurado ka? Sigurado ako, Batch. Dalhin mo ako sa kanya. Sige, tara, tara. Parang si Topper yun ah. Boss, may bisita ka. Sino? Yung pamangkin nyo, si Don. Sige, papasukin mo. Anak naman ang ginagawa nito dito. Uncle, kailangan sana ako eh. Kailangan? Kailangan na naman? Ano naman kailangan mo? Yung tropa ko eh, kailangan ng... Sino ba yan? Boss, baka matulungan niyo naman ako, boss, kasi na-hospital yung papa ko eh. Kahit doblein ko, boss, sa loob ng 1 buwan. Please, boss. Sige na, boss. Sanang matulungan mo naman ako, boss. Pumuna kayo po. Po kayo dyan. Kano ba kailangan mo? 500. 500? 500 pesos? Meron? 500,000. 500,000? 500,000 ba naman yan? 500? Boss, please naman, boss. Sana matulungan mo ako, boss. Kahit doblein ko yun, boss. Yung presyo. May 500 ba tayo dyan? Boss. 500,000? 500,000? Opo, boss. Tumbling ka muna, 500,000. Seryoso, boss? Sure. Ayaw mo! Tumbling ka muna. Wait lang, bibidyoan ko eh. Para may ebidensya ako. Okay. Game. Tumbling! Lakas! Salamat po, boss. Ito po. Galing, no? Kaya mo yun. Kaya mo yun. Hindi, siya lang magaling. 500,000. Okay, 500,000. Huwag mo nang doblehin. Pero, magsisilbi ka sa akin ng 1 buwan. Okay? Ikaw magdadala ng lahat ng item namin dito. Sige, boss. 5. Hindi ba dyan? Opo, boss. 500,000? Kaya ka dyan, boss. Pero, kailangan mo ibalik yung pera ko ng Biyernes, alas 8. Pag wala yung pera ko, alam mo na. Opo, boss. Okay ba yun? Susunod, boss. Ha? Istigo kayo, ha? Idol. Salamat, boss. Maraming salamat talaga, boss. Oh. Paano to? Wala labis, walang kulang? Wala po, boss. Ha? Biyernes, Opo, boss. alas 8. Yes, boss. Hindi alas 8:01. Opo. Okay? Opo, boss. Alas 8, boss. Maraming salamat, boss. Yeah. Gagong Topper na yan, sige lang. Ang lakas ng loob pumunta pa kay boss. Bakit? Para maghiram ng pera, matataymingan ko din yung gago na yan. Namumuro na sa akin yan eh. Yan mo. Kaya mo lang. Matataymingan ko din yan. Gago. Abuti din natin yan. Kaya pala, palagi nawawala sa gig. Nawawala ka sa jamming ng tropa kasi nandito ka pala. Ano ginagawa mo sa lugar ni Boy Lado? Alam mo bang pumapatay ng mga tao yun? Alam mo sumisira ng buhay yun? At ang ginagawa mo, nag-a-addict ka! Sinisira mo ang buhay mo, pare! Ano? Sino kasama mo? Hospital si Papa Jude. Kailangan maoperahan agad. Tapos pumasok ka doon? Marami nang pwedeng gawin eh! Alam mo, Jude, mula nung nawala si nanay, nawala na rin ang direksyon ng buhay ko. Nasanay kasi ako na
Siya ang laging sumasalo sa lahat ng katarantaduhan ko. Mula pa pagkabata, siya natakbuhan ko. Pero wala akong ibang sinukli sa kanya kundi sakit ng ulo. Lagi kong sinasabi na balang araw, babawi din ako sa kanya. Pero habang paulit-ulit kong sinasabi yun, paulit-ulit ko din siyang nasasaktan. Kasi iniisip ko, kahit ano naman gawin ko, mapapatawad niya din naman ako. Nanay ko yun eh. Sa konsumisyon na binigay ko sa kanya, nagkalta-alta presyon na siya. Sakit sa ulo lang ako. Wala akong pakinabang. Wala akong silbi. Namatay ang nanay Jude nang dahil sa akin. Inatake. Hindi man lang ako nakapagsuri sa kanya. Gusto ko na magbago, Jude. Pero paano? Saan? Hindi ko alam. Tapos ngayon si Papa naman. Nung malaman ko, Jude, na operahan si Papa, doon ko naisip na magbago na talaga eh. Magpakalayo-layo. Umalis sa impyernong lugar na to. Nilamon ako ng sistema dito, Jude. Gusto ko na magbago pero sobrang hirap. Ang hirap. Tol. Sorry, Tol. Tol, tumatawag si Laika. Hello, Laika. Jude? Nasaan ka? Kasama mo ba si Topher? Kasi si Mang Ray sinugo dito sa ospital. Kasama ko si Ate Shane. Lumabas lang ako. Jude, wala na si Mang Ray. Patay na ang tatay ni Topher. Ikaw nang bahala sa kanya. Pare. Tayo yung tatay mo. Tol. Uy, Topper. Ba't di ka siya mapakali? Uy, Topper. Naskam ako, Jude, na budol. Budol? Naskam? Bakit? Sino? Si Russell. Gagong Russell to. Dati kong katransaksyon yan eh. Nagbibigay naman dati, tapos ngayon, ewan ko ba, 350,000 yun. At naniwala ka naman? Nagbayad yun? 350,000? Saan tayo kuha niyan? Jude, tulungan mo naman ako, Jude. Teka lang, mag-iisip ako ng idea. Ano kaya kung lapitan natin si manager? Si manager, negative yun. Sinibak na nga ako nun eh. Teka, may inisip ako. Si JR! Magputulong tayo, JR. Wala namang pera yun. Naku, si JR, matulungan tayo nun. Alam ko, sobrang lakas nun ni JR dun kay manager eh. Matulungan tayo nun, promise nun pare. Matulungan tayo nun, JR, promise. Sinasabi ko na nga ba? Sinasabi niya na nga ba? Di ako nagkamali. Hindi siya nagkamali. May nangyayari sa inyo, di namin alam. May nangyayari talaga sa hindi namin alam. Bang! Umuulit namin. Kaya pala after ng gig mo, bigla kang nawawala. Nag-a-addict ka palang hayop ka. At ikaw naman, matagal mo na ba itong alam? Umamin ka.
Hindi nyo man lang sa akin sinabi. Magkano ba? 350. Diyos ko, 350 lang naman pala. Mura lang pala. Dalawang tama lang naman pala yan. 1,000. 350,000 para sa panggabot ng tatay mong nagredo lang. Di naman! 500 sana yun, pero nabenta ko na yun 150. Anong gagawin natin to, Per? Mali ang binangga mo. Mamamatay tao yun. Wala man yan. Sige, susubukan kong tawagan si boss. Pero hindi ito sigurado ah. Susubukan kong tawagan si boss. Mahirap tayo ng pera. Hello, boss. Love, Pogi, baby boy, boss. May favor sana ako. Opo. Kuha niyo po, opo, pera. 350k po. Boss, please. Kailangan na kailangan. Promise na lang kahit mag-overtime ako, kahit araw-araw ako mag-gig, kahit alas 5 na madaling araw na ako matapos mag-gig, kahit anong gagawin ko, kahit paglabahin nyo ako, kahit gawin nyo na ako katulong, boss. Kailangan na kailangan kong 350,000, boss. Buhay ang nakasalalay dito. Boss. Talaga, boss. Talaga. Promise? Wrong number. Hindi, joke lang. Payag na si boss! Payag na si boss! Sabihan na sa dating nun. Sabihan na sa dating nun. Ay, salamat. Robert. Ate, kayo ka. Dahil sa'yo. Van? Hello? Hello? O, Topher, napatawag ka. May lakad ka ba bukas? Bukas? Pwede ba tayong lumabas? Oo, sige. Ang ganda dito, no? Pero mas maganda dito pag palubog na yung araw. Ewan ko ba, pero karamihan sa mga tao, tuwang-tuwa sa sunset. Pero ako kabaliktaran. Lungkot ang dinudulot nito sa akin. Kasi hudyat ito na mawawala na ang liwanag. Alam mo bang takip silim na matay nanay ko? Kaya nalulungkot ako kapag sasapit ang ganitong parte ng araw. Pero sabi nga nila, para makapag-move on ka, kailangan harapin mo lahat ng bagay na dahilan ng pagkalugmok mo. Halimbawa, paborito ni nanay ang sampagita. Sa tuwing nahamoy ko yun, iyak ako ng iyak. Ayokong nahaamoy yun. Yung paborito ni mama na space sa bahay, ayokong dinadaanan o tinitingnan. Kasi maaalala ko na naman siya. Kaya nga bihira ako umuwi. Pero mali pala. Nitong nakaraan lang, tumambay ako sa paborito ni nanay na space sa bahay. Yung terrace namin. Doon lang ako mga 2 oras. Hanggang mawala yung sakit. Bumili din ako ng sampagita. At nilalagay ko sa altar na laging ginagawa ni nanay. Sinasanay ko na sarili ko. Kasi sigurado naman akong ayaw ni mama na maging ganito ako. Ayokong masayang yung pagkawala niya. Ang gusto lang naman niya, magbago ako. Kaya eto, susubukan ko. Maraming salamat, Van, ha? Maraming salamat, Van, sa pag-intindi at sa pagmamahal. Pero Van, di pa siguro ang tamang panahon para sa atin. Ang dami-dami ko pang gustong ayusin sa buhay ko. Ayokong madamay ka sa magulong mundo ko. Di mo yun deserve. Pag naging okay na lahat, pag UX na lahat-lahat, babalik ako, Van. Babalik ako. At sana, hayaan mo ako naman na magmahal sa'yo. Di ba deal? Okay. Eksena. Anong eksena? Ha? May banding-banding pa kayo dito. Ano yan? Wala kasi ako kanta. Naparinig ko dito kay Laila. Actually, nakita ko. Para to kay Topper, no? Actually, para sa UJR. Yaka. Topper na naman. Wala nang ibang bukang bibig. Si Topper na naman.
Okay. Ay, baliktad. Charot. Ano ba? Actually, May mali. grabe. Ewan ko ba, pero alitan advice na move on ka na kaya doon. Kasi parang ini-ignore ka lang din naman. Diba? Hindi, okay lang naman. Hindi naman ako humihingi ng kapalit. Okay lang. Kung nandito si nanay, siguro nabatukan ka na nun. Hindi na humihingi ka. It's gonna be a long night, and I don't feel so right. It's hard to pretend that it's nothing, nothing at all. It's hard for me to let go now. So baby, please slow down. Will there be a chance for us? Yes, I will be falling, falling, falling. Really miss you so. Take it anymore. What if I die tonight? Would it still be alright? Would you beg for another life or leave it all behind? What if there's no one in this world who's gonna kiss you goodnight? Would you call out my name and would you try to hold me again? Pan. Bakit? Kasi si Topper, Bakit? drugs. Huh? Si Topper. Drugs? Asan na yung tropa mo? Asan na yung tropa mo? Sa barangkel. Nag-ano doon? Mag-alas 8 na. Ha? Ang usapan namin alas 8. Ha? Gusto mo ikaw magbayad nun? Mel! Dalhin nyo nga sa akin yung tropa na ito. Ha? Nandun daw sa bar. Kunin nyo. Dalhin nyo sa akin ng buhay. Ha? Buhay. Walang gas-gas. Okay? Kunin nyo. Areglado boss, kaming bahala. Tarantado pala yun ha. Tara. Bilis, bilis. Tara na. Baba, alam mo na. Hello, manager. Nasaan ako kayo? Dito ako sa Concepcion. Sa bar? Medyo traffic lang. Pupunta na ako. Okay po. Pakibilisan po, please. Okay po, salamat. Gago, ba't mo pinarin? Gago na, Brad. Akala ko papalag yung gago eh. Gago. Di ba sabi ni boss, dali natin ng buhay? Oo, Ng ang buhay! buhay. Alam ko! Kaso nataranta na ako. Alam mo naman, bad trip ako sa gago na yun. O paano tayo yun ngayon? Lagot tayo kay boss. Bahala na. Kasi ba't na? Putang ina.
Diyos ko, wala na ang nanay. Wala na rin si Papa. Tila yata lahat ng mahal ko sa buhay kinukuha nyo. Huwag nyo naman akong pahirapan ng ganito. Ang hirap-hirap ng bumangon. Ang sakit-sakit na. Kung mawala si Vanessa, ano pang dadatnan ko bukas? Para saan pa? Diyos ko, huwag niyo naman hayaan pati ang taong bubuo muli sa akin mawala din. Huwag mo naman po sanang kunin sa akin. Nakikiusap ako. Tila lahat ng mahalaga sa akin paunti-unti nang nawawala. Panginoon, ipaubaya niyo na sa akin si Vanessa. Kahit ito lang po, nagmamakaawa ako. Kuya Mon. Kuya Mon. Kuya Mon. Kuya Mon. Ba't ako? Ba't ako? Kung hindi dahil sa inyo, hindi sana mababaril si Van. Alam niyo naman kami na lang dalawa eh. Pag may nangyari sa kanya, tandaan niyo to. Isaksak niyo sa mga kukote niyo. Lumayas kayo! Layas! Hello, Kuya Mon. Alam niyo ba nangyari kay Van? Alam niyo na ba yung nangyari sa kapatid ko? Wala na siya dahil sa inyo! Panginoon! Paano ba yung sabihin? Bahala na. Hello, Top. Tol. Tumawag sa akin si Kuya Mon. Patay na to sa ate, Ban. Dai ako nagtutubod sa mahika, nangalasan na pandaya sa mata. Dai ako madididan. Gopher,
Sisikat ng muli ang ating buwan. Mararamdamang muli ang ihip ng kalungkutan. Parang mangangarap muli at magdarasal na sana ako'y muling mahagkan. Sisikat ng muli ang ating buwan. Mararamdamang muli ang ihip ng kalungkutan. Parang mangangarap muli at magdarasal na sana ako'y muling mahagkan. Ako'y nabibingi sa katahimikan. Tibok ng puso lang ang naririnig. Titingala na lang sa langit. Bakang ula lang ang nakakarinig. Samyon ang lungkot, ito'y pumapaikot sa aking katawan hanggang sa kaluluwa ng kahapon. Sisikat ang muli ang ating buwan. Mag-isa sa tabi, walang mapupuntahan. Lungkot na nararamdaman, kinakain ang aking laman. Wala naman talagang nakakaalam. Ako'y nabibingi sa katahimikan. Tibok ng puso lang ang naririnig.